Good morning! Ganda umaga po mga lovelies! Andito naman ako ngayon sa California. Ano naman, balik sa trabaho, back to work again. Hindi naman po pwedeng laging bakasyon or off time sa work. So, kailangan natin magtrabaho. We have to pay our bills, mortgage and everything. Sa North Carolina, while I'm there, tinulungan po ako ng kuya ko, yung po yung ginrate ko doon sa isang vlog ko, nag-thank you ako. Isa po siya sa mga subscriber ko. Sabi ko sa inyo isa sa mga subscriber ko or mga subscriber ko, lalos kamag-anak ko. So ngayon, ipapakita ko po sa inyo yung ginawa yung aking isa sa mga appliances ko sa bahay sa North Carolina. Okay po, magkita-kita tayo doon, okay? Thank you. Hello world, universe rather, to my Hello Lovely YouTube channel. Okay, hello lovelies. Meron kaming unboxing ngayon ng Koryo ko sa bahay. Alright, this is from Millennium by Ashley. Okay promotion sa Ashley to. Doon. Ano kuya, saan natin ano? Ayan, i-grab dito sa ayan. Ayan, okay. Alright. Oh, wow. Nakuha na pala ni kuya. Ayan. Oh, ayun. Ang mga shield. Mga shelves yan. Okay. Ilagay ko muna ganyan. Ayan, dahan-dahan ng pag-unboxing kasi mga ano to kahoy, madaling matamaan, magasgas. Siguro kailangan talagang alisin mo na yung mga kahoy. Ano ko yan? Mabigat ng konti ito, kuya. Talagang nasa gitna yung mga yung mga kahoy, kuya. Nasa gitna talaga yung mga kahoy. No, hindi tamaan, no? While you are transporting. Part inside ng kahon. Oh, I think this is the last, kuya. The last part. Buksan na ng aking kuya yung siguro dyan yung mga paa. Yung other hardware parts. May paa. Okay, this paa. Oh, yeah. Paa. Apat na paa. Paano? Kana? Hindi ka tatayo. So, this is the top. Hindi, baka side ito. Side? Okay. Just like that. Okay, these are all the hardware. Ayan. Yung mga screws. Nuts and holes, yeah. Nuts and bolts, yeah. Ayan, yan na, mga ganyan. Ayan. That's all the needed, hardwares. There you go. Alright. Yan yung picture. Oh, mga lovelies. Ayan yung kailangan pag nagawa ganyan. Okay. Sabi ng kuya ko, wala kang instruction manual. Kaya, ginupit niya yung picture. O, diba? Very resourceful ang aking kuya. Okay. Kumain ka muna. Basta lang. Break time pa.
Break time kami. Bakit mayroon daw yung ano doon? Oo, nagkakapat yung dalawa. Wala pala. Okay, alisin ko ito sa ako. Lagay mo ngayon yan. Okay. Hindi magkaugma. Nagkiklik ba siya, kuya? Yun. Yun. Okay. Made in Vietnam daw. Totoo ba yan? Made in Vietnam. Oh, yan. Diba? Sakto ba siya? Yeah. Yung sa sakon ko. Oo nga, tama. Oh, yan na. Okay. Nice, ha? O, diba? Tama lang, kuya? Yeah, very good. Oo. Good. Alright, guys. This is the assemble of the choreo that we... Bayaw ko, gumawa nitong ano ko, oh. Inassemble ng kuya. Alright, how about that? Ha? Meron pa ba? Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Kuya! Raymond. And thank you for watching, guys. Loveless. And see you next time. Bye! Bye, love. Bye, lovelies. Thank you for your subscribe, like, and share my videos. See you next time.